L1-255. Meron na po ako available ngayon. Yung isa may front loader, yung isa wala. Yan, 25 horsepower, 4x4. Yan ang available ko, tsaka L1-195. Itong isa, 2002. Yan, 20 horsepower, 4x4. Ready for pickup na po yan by Wednesday. I-pick upin na po ng tracking yan. Itong isa naman, Kubota Sunshine Grandel GL21. Yan, i-pick upin na rin yan tomorrow. Yan. At dadalhin sa Quezon. Sa mga naghahanap ng 24 horsepower, itong bagay sa inyo. Good running condition na po yan. Gulong na lang ang kulang yan. Pag kailangan nyo, kontakin nyo lang po ako. Naka-highlight yung number ko sa 0955-091-6511. Philip Tan at your service. Yung isa may front loader din na L1-2601 with backhoe naman. Ready for pickup na rin po yan. Brand new backhoe. Yan. Don't forget to subscribe and click the bell button for our future uploads natin para makita nyo agad. Happy watching. God bless.